full of shape. Oh, no. Lutang moments. Ito yung mga boxer na sobrang sa ensayo bago yung mismong laban. Lutang. Yung mga tipo na 18 hours? 18 hours a day yung training. Kaya pagdating ng mismong laban, lutang. Nagalit tuloy ang kababayan nating si Donaire. Opponent first, Regondox. Second, Donaire. And Naoya Inoue. Iniinom daw kasi ng pampalakas ng kanyang kalaban sarili niyang ihe. Sagot naman ni Donaire, mas mahangin ka pa pala kaysa doon sa 18 hours a day. You know, I'm strong, man. Get your ass back here, boy. Why are you running? Usapang yayabangin ulit tayo. My expectation is knockout. I want knockout, then all my fans want knockout. Mala-rockstar ang datingan ng isang ito. May mga hakot pang fans na dala-dala, tig-500 kada ulo. Oh, yeah. Damn, boy. Damn, boy, he's thick. Boy, that's a thick-ass boy. At yan, nag-warm up na nga ang ating pambato. May ibinulong pa sa kalaban nito. Pre, babagsak ka sa loob lamang ng 5 segundo. Natunog na rin yung kampana at nanlaki na ang kanyang mga mata. Hand fight! Unang sugod pa lang, boom! Lutang!